Sa isang malayong bayan, may isang tribo na naiiba sa lahat. Sila ay nabubuhay sa mga sinaunang tradisyon. Sila ay sumasampa sa mga espiritu ng kalikasan. Kaya ganoon na lang ang pag-aalaga nila sa kanilang kapaligiran. Isang araw, may napadpad sa kanilang tribo na isang dayuhan at ito'y nagngangalang Hector. Mangang-manga siya sa sobrang ganda ng tanawin na kanyang nakita. At nang bumulala sa paningin ni Hector ang kagandahan ng lugar, siya ay biglang nagwika. Sobrang payapa at napakaluntian ng lugar na ito. Ibang-iba sa lungsod. Sayang naman ang lugar na ito kung tatayuan lamang ng pabrika. Ngunit, sino ba naman ako para tumanggi sa pinapagawa ng aking amo? At nang si Hector ay nagsimula ng maglakbay patungo sa tribo na kanyang pakay. At nang si Hector ay nakarating sa tagong tribo, ay agad niyang hinanap ang pinuno ng tribong iyon. Magandang araw po. Maaari ko po bang malaman kung sino ang namumuno sa tribo ninyo? Si Caberto ang namumuno sa aming tribo. Ano po ba ang iyong kailangan sa kanya? May nais po sana akong sabihin na importanteng mensahe kay Caberto. Doon po ang kanyang kubo sa bandang dulo. Sandali lamang po at siya'y aking tatawagin. Magandang araw po, Caberto. Magandang araw din naman. Ano ba ang iyong pakay sa aming lugar? Ako po ay napag-utusan ng aking amo na magtayo ng pabrika dito sa inyong lugar. At kailangan po namin linisin at putulin ang mga puno sa inyong lugar. Kaya kung maaari, kaya po ay lumisan sa madaling panahon. Binabalaan kita, Ginoo. May buhay ang mga puno na nandirito. Hindi kami makakapayag na gawin mo ang mga bagay na yan. Dahil simula pa ay dito na naninirahan ang aming mga ninuno. Tapos na ang palugit na ibinigay ko sa inyo. Kung wala kayong malilipatan, abay pasensyahan na lang. Ngunit di namin alam kung saan kami lilikas. Maaari bang habaan mo pa ang iyong panugit? Umalis ka ngayon din sa aking harapan. Hindi ikaw ang taong makapipigil sa aking mga binabalak. Samantala, sa kinahapunan din ng araw na din na iyon. As soon as possible, engineer, kailangan ko ng lupang iyon. Kaya dapat, malinis na iyon sa lalong madaling panahon. Binabayaran kita ng malaki dito, Engineer Hector, kaya dapat magawa mo ito ng maayos. Sige, umalis ka na at gawin mo na agad ang mga pinapagawa ko sa'yo. Huwag kang mag-alala, Don Pascual. Masusunod lahat ng iyong pinag-uutos. At sa lalong madaling panahon, ang iyong lupa ay mapapasa iyo. Sige po, at ako'y lalakad na upang umpisahan ko na ang iyong pinag-uutos. Dumating ang oras na nangamba ang mga kanayon ni Caberto. Ano po ang ating gagawin, mahal na pinuno? Napakaiksi lamang po ng palugin na kanilang ibinigay. Saan po tayo lilikas? Hindi tayo papayag na basta-basta na lang silang pupunta rito at sisirain ang ating kalikasan. Lalaban tayo hanggang sa abot ng ating makakaya. Hindi po tayo maaaring umalis sa lugar na ito. Matagal na po tayong nakatira dito. At dito na rin po nagsilayan ang ating mga anak at ang ating mga apo. Hindi tayo papayag na basta-basta na lang nilang aabusuin at sisirain ang ating kalikasan. At sa kinahapunan ng araw na ding yun, ay nagtungo si Caberto sa lugar kung saan para sa kanila ay sagrado. O Diyosa ng kalikasan, kami po'y iyong tulungan.
Ang lupa ng aming nilagaan, sa isang iglap kanilang yuyurakan. Anong mapaglilingkod ko sa aking mga nasasakupan? Kami po'y tulungan ng ating lugar ay maprotekta. Hindi nagyaon ay dumating na ang mga tuwan ni Don Pascual upang putulin ang mga puno sa nasabing tribo. Umpisahan nyo nang linisin at putulin ng mga puno sa kagubatan. Sunugin ang sinumang sa palagay ninyo ay nakakaabala. Tulong! Mahal na diwata, patawarin niya kami. At ang pinatikim ng diwatang kaparasahan para sa mga taong umaabuso sa kalikasan ay biglang bumuka ang lupa. At nilamon ng lupa ang lahat ng tauhan ni Don Pascual. Walang nakaligtas maski isa. At wala rin natira maski ang mga traktor ang ginamit nila at ang mga pamutol ng puno na kanilang ginawi. At muling nabuhay na mapayapa ang tribo ni Caberto. At doon nagtatapos ang alamat ng sumpa. Huwag kayong mabahala. Ang inyong inaalagaang lugar ay aking po protektahan. Walking through a dream, I see you. My light in darkness, breathing hope of new life. Now I live through you and you through me, enchanting. I pray in my heart that this dream never ends. I see me through your eyes, breathing new life, flying high. Your love shines the way into paradise. So I offer my life as a sacrifice. I live through your love. You teach me how to see all that's beautiful. My senses touch a world I've never pictured. Now I give my hope to you. I surrender. I pray in my heart that this world never